tears. I'll give it to someone special. Hi guys! So it's me again. So karon guys, mag-unboxing ta kay na nagpadala sa ako og mga box. Kaya akong daddy gikan sa London, nagpasend siya diri og box ako worth of $500 million. So let's start guys. So guys, may apat tayo na box dito. So kailangan natin ito i-unbox. Mag-start na tayo ngayon. So unahin natin yung malaki guys. Kung anong laman nito. Kasi sobrang mahal nito guys. Ganun kayaman yung daddy ko. Doon sa London. Pinadala niya sa akin. Oh, wow! May bubbles pa talaga ha. Excited ako kasi magamit ko to sa bahay na to. Gamit ko talaga to. Ito yung hinihintay ko. Ang mahal pa naman ito, no? So, Lord, hindi ako maka-afford nito. Pag ako lang ang bibili. Si daddy lang talaga ang maka-afford nito kasi ang yaman niya, no? So, start tayo sa una. Yung pinadala ng daddy ko is ito siya, guys. Stapler. Kaya pala ang mahal nito kasi silver siya. O, diba? Silver. Tapos malaki siya. So, worth it of 3 million daw to siya, guys. Oo. Ganun kayaman yung daddy ko guys sa London. Oo. 3 million daw ang halaga ng stapler na yan. So next naman is ito guys. Maso daw to guys. Oo, ito yung pinakahintay ko guys kasi gusto ko talaga ito gamitin sa bahay namin. So worth it of $5 million. Ito. So di ba? Fresh na fresh talaga, may tag pa oh. Made in London daw. Tapos no bounce, non-marring. So yeah, I'm super excited talaga. Thank you so much talaga daddy sa mga binibigay mo. Oo. First time ko nakatanggap ng mga box na ganito, di ba? So, natakot din ako guys kasi baka ma-hold up ako sa labas dahil nga dito sobrang mahal ng mga prices ng mga pinadala ni daddy. At saka ito din guys. Oh. Ito siya guys, yung next natin guys. Tape measure daw to siya guys. Oh my god. Naku, ganito talaga ang mga gamit sa London, no? Wow. So guys, kung may gagawin ako sa bahay namin, hindi ako bibili sa labas kasi ito, ang sobrang mahal pa, tapos may panggamit na pa talaga ako ng pambahay. So, kailangan ko lang na magkuha ng panday, so magpanday na sila, pero hindi ko alam kung ipagamit ko ito kasi ang mahal nito, super. Makapagalitan ako ng daddy ko, di ba? So, ito naman, wow, martilyo! So, oh my god, kaya pala ang mahal kasi may silver yung ulo niya. You know? Oh my god, sana all may hammer na mga silver yung ulo. Lahat naman yata silver yung ulo guys. Kaso guys, ito guys, from London, worth it of $7 million. So wow, ang mahal no? Saya-saya ko guys. So yan lang ang laman ng unang box natin guys. Yes! Kaya pala kinakabahan ako kasi sa mga pinadala niya, sobrang worth it at saka sobrang mahal. So oh my god! So guys, sa next box na naman tayo. Open ko to. Tingnan natin kung anong laman nito. Excited talaga ako guys. Naku, uy. Kabahan talaga ako. Oh my god! Guys, may mamahalin tayong alak. Ang laki pa. Ito oh. Oh my god, tingnan nyo naman. Worth it of $10 million daw to. Oh jeez. Oh my god. Tequila siya guys. Maglasingan talaga ako nito guys. Tapos ang laki. Siguro isang tuig ko to maubos guys. Oh, mga 1 year. Bago ko to maubos guys. Oh my god. Super thank you talaga po daddy. Oo. At saka ito na naman guys. Oh my god, super laki niya. O diba? Diyos ko Lord. Ang pangalan niya ay Sky Infusions. Ganito siya ka. Laki guys. Oh my god. Malasing ako siguro mga din to. Mga 2 years ko to bago maubos tong alak na to. Worth it of $12 million. Ganito siya kamahal kasi ang laki ng booty niya. Super laki guys. So, thank you so much daddy kasi hindi po ako maka-afford ng ganitong mga alak na to kasi sobrang laki niya. So, oh my god, thanks a lot talaga. You're the best. So guys, pangatlong box na to siya guys. Sobrang kinabahan talaga ako guys kasi hindi ko alam kung anong laman nito. Tapos, syempre, sobra-sobra na talagang binigay ni daddy sa akin. Ang mahalin. Yun, naluhat talaga ako guys. Thank you so much daddy kung nanood ka nito sa video na to. Tapos, open na natin guys. Ito na siya guys. Yan pa rin guys, may baggy. Nakabubbles pa din. Oh my god. Ito na siya guys. Hindi ko na alam kung anong sasabihin ko sa inyo.
Parang ano ako, sobrang nervous ko na parang masaya ko na hindi ko alam. Ito siya guys. Sport car guys. Oo guys, tingnan nyo naman ang kulay. May plate number na siya guys. Sport car siya guys. Siguro worth it of $15 million to siya guys. Try nga natin kung malakas ba. Ang lakas niya tumakbo guys. So, hindi na ako maglakad kasi masasakyan na ako. Binigyan ako ni daddy. Thank you so much talaga daddy. Kasi kung hindi mo ako binigyan nito, palagi ako naglalakad. The best ka talaga kahit malayo ka. So, thank you so much for the bottom of my heart. So, guys, sa next na naman tayo. Ito na naman siya guys, yung Roro guys. Kasi ang sabi ng daddy ko bago niya ito pinadala na gusto niya pag pupunta daw ako sa dagat, may private Roro ako kasi ayaw niyang public lang. So, oh my god. Guys, tingnan nyo naman. Family size siya guys. Super laki. Excited ako guys na makauwi ako sa province namin para masakyan ko to, yung Roro na to. Siyempre, pag mag-tourist, diba? Bongga. So, oh my god. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin kay daddy na thank you. Kasi sobra-sobra talaga siya guys. Sobrang laki niya. Tapos, yung mga family ko, oo, maano talaga kami dito guys. Fit talaga kami dito. So, sa next naman tayo guys. Oh my god! Binilhan din ako ng airplane ng daddy ko guys. So, ganun na ako kayaman ngayon kasi sa mga gamit ko, mga worth it of million na to siya guys. So, hindi ko alam kung lalabas pa ako sa bahay namin. Baka kidnapin ako guys. So, oh my god. So, guys, may airplane na tayo. Oo, ito siya guys, oh. Oh my god. Ito siya guys, so kailangan ko na lang pilot yung mag-drive nito kasi syempre hindi ako marunong mag-drive nito. Pag uuwi ako ng Pinas, so ito na lang yung sakyan ko kasi may private airplane na ako guys. So super lakas din daw to. Oo, ganun siya oh. Tapos guys, 1 hour lang yung flight ko dito hanggang Pinas. So ganun siya kabilis kasi sobrang mahal talaga nito guys. Oo, $35 million daw to siya guys. Ganito kamahal yung airplane ko guys. So sa House Texas siya guys. Na nakalagay dito, may pangalan, tapos, oh my god, super saya ko talaga siya, super saya ko guys, kasi wala akong airplane, ngayon nagka-airplane na ako, so, ito siguro ang pinaka-the best na araw na natanggap ko sa buong mundo, na yumaman ako nang dahil lang sa unboxing na to na binigay ng daddy ko, so super saya ko talaga guys, so, oh my god, sana all talaga kayo guys. So guys, ito yung last box natin na i-open guys, ito yung pinakamahal guys sa lahat-lahat. Worth it of $500 million. So, hindi lang pala $500 million yung binigay ng daddy ko. Kasi ito ang mas pinakamahal. Ito yung pinaka $500 million. So, yung iba, hindi ko alam kung magkano yun lahat kung totalin. So, ito yung pinaka the best na regalo ng daddy ko guys. So, open na natin guys. Wow. Super ano talaga siya guys. Makikita nyo naman kung ganito ka mahal. Kasi yung lalagyan niya is gold. So, hindi ko alam kung anong laman nito. So, excited na kayo guys. Kasi ako excited na ako. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Kasi sobrang dami na. So, meron pa tayong pinaka mahal na i-open. So, ito na siya guys. Open na natin guys. Oh my god guys. Tingnan nyo naman guys. May ako. Baby na gold. Ganito siya kamahal kasi gold pala siya. At hindi lang isa guys. Dalawa. Meron pang last guys. Tatlo. Oh my god. Kaya pala ang sobrang mahal niya. Worth it of $500 million guys. Kasi gold siya na baby. So, may 3 baby na ako guys na puro gold siya. Tapos, hindi ko alam kung saan ko to siya gagamitin. Siguro pang decoration ko lang guys. Tapos, tingnan natin guys. Oh my god. Narinig nyo yan guys? Tumunog siya. Ganito siya kamahal doon sa London guys. So, the best talaga yung daddy ko. Kasi binigyan niya ako ng 3 baby. Tapos gold. Tapos, ayan, $500 million ang worth niya guys. So, ito naman guys, super niya, bigat kasi gold to siya guys. O, nakita nyo naman, red lips. So, mahal to siya guys, paglagay ng red lips. Tapos may mata. So, kumpleto na siya guys. Tapos, diba, mutingog pa siya guys. So, ingani dahil siya kamahal guys. Kahit tungod, gold siya na 3 baby, red lips, at saka nagkamukha sila guys. So, super thank you talaga dad, kung nanonood ka naman ng video na to, hindi ko alam kung anong sasabihin ko sa'yo. Tapos,
Guys, kung nagustuhan nyo yung video ko guys na about sa unboxing na to guys, so please wag nyo naman akong kidnapin guys kasi sobrang mahal nito guys. So guys, mara to nga akong video. I hope nag-enjoy mo guys sa atong unboxing. Tapos joke-joke na to siya guys para makatawa sa mo guys. So kung gusto mo magpa-shoutout guys, comment down below na magpa-shoutout mo. So na ako i-shoutout ay karon guys si Maghinay Family, hello. Og sa Consigna Family, hello. Og ang Aimee Condolon, hello sa inyong tanan. Tapos kung bago pa ka sa akong channel guys, welcome to Mamasita Nicole. Tapos like and subscribe. Don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa next video natin. Bye guys!